Kumusta mga kaveros? Welcome back to our channel. For today's video, Sunday walking tour po muna tayo dito sa tinaguriang Old Downtown Manila, ang Quiapo. And check na rin natin kung ano po bang meron dito on an early Sunday morning. So kung handa na po kayo, tara, samahan niyo po ako sa aking gala. Kung bago nga po pala kayo dito sa aming channel, please click the subscribe button and notification bell para updated ka sa mga bago naming videos. Dahil it's a regular Sunday morning, expect na po natin na maraming deboto po talaga nagsisimba dito po sa Quiapo Church. At dahil sa tapos na po tayo magsimba, so diretso na po tayo sa ating walking tour. So unahin na po natin itong Hidalgo Street. Dito sa Hidalgo Street, marami kang po pwedeng mabili. May mga prutas, may gulay, may mga ibang accessories, damit, bags, name it, meron yan dito. Pag nauhaw ka naman, meron din dito yung dragon fruit na famous sa social media. Pagka naman nagutom ka at gusto mong kumain na medyo mura at pero masarap, dumiretso ka na ng konti on your right side, makikita mo yung mga famous hot tanghon natin. At gusto mo namang malamigan, konting diretso pa, makikita mo naman yung pinakamatandang SM sa buong Pilipinas. Bumibili dito sa dragon fruit po niya ang mga kainin. Mura saka masarap. O nga guys, ito lang yan. Natural talaga, walang powder. Talagang 100% dragon fruit ang kanilang nilalagay. Panalo, solid. Thank you, thank you. So yun yan guys, dito tayo. Quiapo, Manila. Dito tayo. Ito na ang hinahanap nyo. Subukan ang aming Pinoy pandikit. Subok na at napakatibay sa kahit anong bagay na napaputol. Apat binili ko. Dalawa na tayo.
Samsung, Redmi, Realme, Oppo, Huawei, Xiaomi, ano pa ba? Pero magiging sa inyo, mamili. Ilang puno? Ito dapat. Ma'am, sir, check na po din. What? Apa tay? Yan, nasa unahan ninyo ang kauna-unang SM dito sa Pilipinas, ang SM Store Quiapo or ang SM Clearance Outlet or SM CARRIEDO na unang tinayo noong 1972. Susunod na natin itong C.PALANCA Street. Dito mo naman makikita yung famous na Excelente Ham, Quinta Market, at saka yung Chinese store dito na nagbebenta ng mga kitchen items. So kung nagbabala ka magtayo ng restaurant or catering business, ang store na to ay perfect para sa iyo. Yung siguro makakatipid ka rin ng mga 20 to 30% versus sa mga regular malls or mga stores. I think sinasabi ko kanina na bilihan ng mga kitchen items, ang new Sinkianheng na almost 20 to 30% ang baba ng presyo nito compare mo sa mga regular malls.
Ikot lang po. Ikot lang po. At sana nagustuhan niyo po ang aming video. Maraming salamat po.